Hello everybody! So, nasaan kami ngayon? Nasaan kami ngayon? Nasaan kami ngayon? Kami ng FastCat at i-share ko kayo sa loob ng RoRo. Pero bago yan, pasilip muna sa bagong kotse. Shout out kay JP Bupiano sa kanyang all new Mindoro 2021 edition. Very good. Cafeteria. Meron tayong mga guests. Siyempre, dahil nga sa isang kampung sa kaya tayo, marami pa rin pinagbabawal. Lalo na kapag sasakay ka sa isang RoRo. At siyempre, unang-una na dyan at ito. Dahil nasa may passengers, economy tayo, economy section, walang aircon pero makikita nyo yung view. Fresh na fresh yung air, dagat, and surrounding islands na meron dito sa dagat. Yan. At syempre dahil strict precautions pa rin, kailangan one seat apart pa rin tayo. Ate Yabs, ikaw pala yan. Kamusta naman ang experience mo sa pagsakay ng FastCat? Finally, gising ka na. Happy. Ano? Happy. Happy ka? First time? First time. First timer. Noong una tulog eh. Noong una tulog. So ngayon, Gising na. gising na gising. At syempre, dahil medyo matagal-tagal din naman ang biyahe, kapag wala kang pagkain or gusto mong uminom, gusto mo ng kahit anong putputin, hindi mo naman kailangan mag-worry kasi sa mga RoRo, meron silang cafeteria, meron silang mga mini canteen. So, makakabili ka sa kanila ng mga foods like yung ipapakita ko sa inyo.
matagal ang ating biyahe, naisip namin maglaban ng pick-up lines ni Ate Yabs. Okay, round 1. Ate Yabs, may pick-up lines ka ba? Meron. Sige, ano yan? Barko ka ba? Bakit? Kasi kahit kalulog na lahat ng ship, pag ang ating relationship. May pick-up lines ka ba? Meron. Ano? Dagat ka ba? Bakit? Kasi habang tumatagal, palalim ng palalim ang pag-ibig ko sa'yo. I am the one, the way you turn the Dahil mukhang palaban si Ate Yab sa pick-up lines, iba na lang. Ano ba yung mga namimiss nyong ginagawa kapag kayo ay nasa trip? Yan. Pwedeng comment down below. Ano ba yung mga memories nyo inside sa isang barko? Comment down below rin yan. Actually, mini tour sa RoRo at sa FastCat. So ngayon, kailangan na namin sumakay sa sasakyan kasi palapit na kami sa Calapan Pier. So kung nagustuhan niyo yung video na to, just please like and subscribe to my channel. Mary Joyce Taparan. Welcome to my heart. Bye! Hi everyone! Nasa pier ulit kami ngayon, pabalik ng Batangas. At this time, ibang barko ang masasakyan natin. So, naghahabol kami ngayon. Dalian mo ati, hamstak mo. Kasi sasakay kami sa Starlite. Yan. Nakit na si Ate Yabs. Si Yoy at si The King. So, ito ay ibang klaseng barko. This is Starlite naman. Starlite. Daking, uwi ka na sa Bataan? Ay muna. Aba. Hello, Ate Yab. So, ibang klaseng RoRo itong masakyan natin. Uwian time, wala tayong sasakyan, di ba? Nasa Batangas Pier. Wala tayong kotse ngayon. Wala kami sasakyan ngayon, kaya haggard kami lahat kasi tumakbo kami. At yan sa video, pakita mo. Ayan. Tumakbo kami mula dun sa pier, papunta dito sa barko. Nilipat niya ako, kanito kami barko. So, ang kagandahan ay yung FastCat, iba sa Starlite ngayon. Ito yun naman yung view. Sige, ikot mo ati yan. Sobrang haggard. Sobra. Grabe. Sige, mamaya itutur ko kayo dito sa loob ng Starlite. Sobrang haggard namin
Kasi tinakbo namin yung pier papunta dito sa loob ng barko. Kaya syempre yung na kong hinanap ay CR. Pero ito yung itsura sa loob ng CR ng isang RoRo. Aircon. May aircon siya. In fairness, malinis. Enjoy. Time check, 5:10. Paalis na ulit kami sa pier. This time sakay kami ng Starlite. So, normally, kapag gutom ka tapos gusto mong kumain sa mga ganitong klaseng barko, hindi masyadong available yung kanin. At ang mga kinakain ng mga biyaheros ay mga cup noodles. Ayan. So, ngayon, kakain muna kami ni Ate Yaps. Kain tayo! Hello ulit! Nakapagpulbos na po ako. Hindi na po ako masyadong oily. Thank you so much sa powder at nawawala ang ating oiliness. Medyo freshness na ulit tayo. At this time, papakita ko sa inyo yung bandang harap ng barko at paano ang experience sa pagsakay dito sa Starlite. Ano naman kaya ang trip na gagawin namin ni Madam Rosel? Ang totoo niya pong pangalan ay Rosel. Hindi po Yabs. Siya po talaga si Madam Rosel. Ayan. At kitang-kita nyo naman na sa kabilang side ko, may isang tamang tulog lang. Antok na siya. At sa kabilang banda naman po, meron pa akong... sa kabilang banda naman po ay may isang batang nakabukaka, tulog na tulog sa biyahe. Ganyan po kami kapagod sa paghabol dito sa Starlite. Makasakay lang at makauwi ng maaga. Hi! Ate Yabs, saan ka mas nag-enjoy? Riding FastCat o ngayong pabalik tayo, riding Starlite? Riding Starlite. Gusto mo Starlite? Bakit? Maganda. Super? Super. Tsaka mas comfortable. As in super? F talaga? Super. Susera ka? Makikita nyo naman dito yung mga ginagamit nilang lubid. Ayan. Kapag tataas na yung angkla ng barko. Restricted yung area. Yan, kagaya niya eh. So, dapat paakyat tayo, kaso hindi na tayo makakakyat. Tingnan natin yung deck ng barko. So, first floor, andito yung mga cars. Second floor, andito tayo. And third floor, hindi pwede. Bawal. At dahil 2 hours ulit ang travel time, kailangan namin mag-isip ng activity na gagawin na naman ni Ate Yabs. So, ngayon, ang iniisip ko ay itatanungin ko siya ng mga kanta na gustong-gusto niya or sa palagay niya ay bagay na bagay patugtugin dito sa barko. Ate Yabs, anong kanta naisip mo? Kanta? Ano nga? Ingat ka. Ingat ka sa barko. Pero ako palagay ko kapag nasa barko ako tapos pa
lake palubog ng araw. Feeling ko ang bagay ay Moon River. Moon River. Paano ba yon?